Magandang araw mga kauto. Meron tayo ngayon na e-trouble L3. Malakas naman yung baterya niya pero ayaw mag-start. Para zing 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 zing. Isang trouble, pero yung remedy niya 10. Marami. Oh, yung diagnosis niya 7. 10. Titingnan mo ngayon yan. Lalo na pag yung vacuum, yung problem ng yung sinabi mo na medyo yung andar ng gasolina. Yung ganun. Meron para sa vacuum ng hydrovac. Meron pala sa vacuum ng carburetor, yung mga hoses na mga maliliit. Yun. Isa pa yung walang tune up kasi may singaw. Yung pinakamatindi doon, yung pang emission control system, yung galing ng exhaust pupunta doon yung hangin tapos papuntang intake. Pag medyo lihis yun, palyar. Wala pang minor. Kaya sabi ko sa driver, huwag kang tutumbok agad na hindi mo tiningnan lahat. Sabihin mo, baka yan ang problema. O di ko na magayos. O di ba? Meron din naman mga maduday na pinatagal lang daw natin yung trabaho. Meron din ba dahil sa experience din nila na parang Hindi kasi yung iba kasi hindi mo rin kasi masisi yung iba kasi yun nga yung napagkukuha nilang mga mekaniko kasi kung tawagin na natin mga barukbok ba yung mga ganun yung mga tinatawag na pulpul ba no yung mga ganun ba na yung pira-pira lang yung mga ganun basta katulad yung nangyayari nga kaya nga namblema ako kasi concern ako dun sa kaibigan ko na yung si Eddie na yun. Kasi yung multicab niya, puro, di ba sabi ko pare, puro na lang siya bayad. Puro, ito naman ngayon, karburador. Pagkatapos ng karburador na yan, pag hindi naman nakuha ngayon, wala na naman. Meron kang gasket maker? Bili tayo? Ha? Ay, hindi kailangan gasket maker. Ari, pag seal? Ayan na gagamitin mo. Ano lang to? Grasa lang. Kaya pag hindi mo nakuha yung jeep, tatawagin kita jeep. Kasi naawa na ako yung sa kapitbahay ko na yun eh. Panay ano na lang ba? Grasa lang ba? Yun yung tuyong yun? Grasa yung grasa. Hindi yun gasket. Parang Kala ko ano gasket yun. ano? Cover lang to, cover. Kala ko grasa. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Mahirap din kasi sa taong yun, ayaw magtiwala talaga. Sabi nga, mahirap talaga pag walang pera, hindi ka pagtiwalaan. Yun. Sabi ko, lagi ka na lang ganyan, tinatawag mo lagi yung mekaniko na hindi ka na sumusubok ng iba, puro ka na lang ganyan, tapos puro ka bigay dyan, puro ka bigay. Kung ano-ano na lang pinagbibigay mo dyan, kulang na lang yung brake na lang ibigay niya eh. Walang minor, palyado pa. Ngayon, nandoon ngayon, nakatingga na naman. Sa amin, yung multicab niya. Naawa na ako sa tao na yun eh. Alam mo, yung multicab, mahirap yan sa hindi naka-experience ng trouble. Oh no!
Hindi. Ito naman, pag naayos na itong starter, ano naman kinalalabasan nito ngayon? Pag yun ang grading ng, pag hindi naman kumarga yung battery niya. Ah. Anong di kumarga? Ano ibig sabihin ba? Ito, pag kumandar to ngayon, ibig sabihin okay na rin yung battery niya. Hindi, pag kumandar to, siyempre maging okay yung baterya. Pero pag hindi kumarga, Yun ang inaano ko eh. may sira yung alternator. Ah, ganun. Oo. Doon Kasi ito, pang start lang naman tong starter. Oo po, ito pang crank lang to eh. Oo. Yung nagkakarga, alternator. Alternator. Oo. So, Ang alternator magsusupply sa battery para mag-charge siya, magkano siya. Pag kumandar Pero to, pag hindi talaga, pag, katulad yan, uuwi kami. Oo. Tapos, siyempre gagarahin na. Tapos kinabukasan na, pag pinaandar, ayaw. Discharge yung baterya. Discharge. Oo. Anong ibig sabihin nun? Pag discharge yung baterya, may Problema ang may battery problema na yung plates ng baterya. Oo. Kaya yun ang iniisip ko nga ba, yung mga ganun ba. Oo. Pag kumandar to ngayon, wala problema. Tapos yung ano, kinabukasan, pag pinaandar mo, ayaw. Oo. So ibig sabihin, sa madaling salita, baterya. Oo, baterya. Pero ito, sigurado ko starter lang problema, hindi battery. Hindi, nagkano lang tayo pa rin. Oo. Kumukuha lang tayo ng, kumukuha lang tayo ng, Mala- ano ba. Alam ko na yan. Malalaman naman natin Oo. pag may sira yung baterya. Dahil kinabit yung bago nila eh. Hindi niya kaya na pa-start eh. Oo. Hindi niya kaya na pa-start kasi Sira ito. sira, madumi, Madumi. walang kontak. Walang contact. Oo. Kumbaga, hindi nakabayad, walang signal. Diyan ako nagagalit sa Sky. Walang yan ang mga hinayupak na yun. Walang signal eh. Ay, nalinis niya. Maganda na yung pasok ng kuryente dyan. Wala nang tapon. Oo. So, para sure, Sa kanila, hindi ka pwede mag-testing ng battery. Napastart ka niyan. Ano na? yan. Para Zing, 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 zing. okay. Yabon. Very nice. Iba talagang, ano yun, no? Ang mga ang starter ng may mga modelo ganyan, no? Oo. High speed. High speed. Oo.